guys, what's up? Good morning. Ngayon guys, nandito ako guys sa taas, dito sa 4th floor ng bahay ng amo ko. Susubukan natin guys yung kagabi na binili ko. Ngayon guys, hindi ko pa nakailagay yung microphone ngayon. So, titignan natin guys kung ano yung makukuha ng cellphone ko na wala pa yung microphone. So, ito guys, wala pa yung microphone, hindi ko pa naka-plug in. So, kukuha lang tayo ng hangin kung anong kaibahan ng may microphone na wala. And then guys, ngayon guys, ilalagay natin yung itong microphone na to kung anong kalalabasan nito. Ayan siya guys, nakalagay na guys. Maya ko pa malalaman kung yung kinalalabasan nito. Gamit ko na to guys. Ayan guys, ito guys, nakalagay na yung microphone na to. So, titingnan natin mamaya kung okay ba, nag-work ba itong microphone na to. Ayan siya guys. So guys, hanggang dito na lang guys kasi sobrang init dito sa taas na to guys. So mamaya dahil Friday ngayon, lalabas ako. So magagamit ko na talaga itong microphone na to na binili ko kahapon. Thank you guys. Thank you for watching. Bye.